Good morning mga ka-solar. So may problema tayo ngayon because today is mayroong low pressure sa Mindanao and sa, because nasa Visayas tayo, medyo affected yung climate ato yung weather natin mga ka-solar. So ngayon, I will show you kung ano yung ginagawa ko in times magkaroon ng mga ganitong instances na may low pressure. And then mostly kasi pag may low pressure is nasa 5 days to 7 days yung ulan. Talagang maulan mga ka-solar. And for the reason na off-grid yung system natin, this is what I usually do kung may ganitong mga panahon. So, pure off-grid, no? So, isa-isahin natin mga ka-solar and stay tuned para malaman mo if pwede bang applicable pa ba at reasonable pa ba at practical pa ba yung off-grid system sa mga ganitong panahon. Okay, here we go mga ka-solar. So, ganyan yung ating weather condition ngayon mga ka-solar. So, yung ulan na yan, sabi nila yan ang tinatawag na inday-inday. Sa Bisaya, di ba? Inday-inday na ulan. Kita nyo yung ulan. Di ba? Ganyan. So, pag low pressure, ganyan yung klase yung ulan na meron dito sa atin, di ba? Yung araw, yung hindi talaga nagpapakita, and then madilim yung langit. So, as I expected, nasa 10% lang yung radiation siguro na tumatagos dyan sa ulap, no? Parang sa tingin ko lang, iwan ko kung ano sa tingin ninyo. This is the usual cases. So, because ganito, pang limang araw na to, at yung battery ko is tatlong ganyan, 200 EH. Ano na mga ka-solar, medyo na-deplete na yung hindi depleted yung naubos yung reserve ko, diba? So this is the fifth day, kaya dapat mga ka-solar, hindi kasi ako nag-adjust nung first, second day, tuloy-tuloy pa rin ako ng gamit ng aking aircon eh. Ngayon lang sa tingin ko mga ka-solar, this time lang ako sa ikalimang araw na hindi nagagamit yung aircon. Pero still, yung refrigerator natin is gumagana pa rin. Yan na. Gumagana pa rin yung ref natin mga ka-solar. So, ang gagawin natin ngayon, because yung reading na ating battery is 24.6. Kailangan ko na mag-adjust mga ka-solar because 24.6 is critical na yan para sa ating LiPo PO4 battery. So, normally, meron niyang 26.2 sa hapo. Pag naka-full charge yan, 26.4, but sa ngayon, nasa 24.6. So, I estimated na yung laman ng aking tatlong battery na 24 volts 200 Ah is nasa ano na lang 20%. So sa ibang mga blue carbon na solar, bibigay na yan, malapit na yung bibigay pag isa lang yung battery mo, kunting ano lang, because at sa akin dahil tatlo, kaya pwede pa siya. So ang gagawin natin ngayon mga solar is talaga magtitipid tayo. So, check natin yung refrigerator natin kung pwede natin i-defrost. Because magtitipid tayo ngayon at wala naman ako normally dito sa araw. So, kailangan natin magtipid. No? So, yung ating refrigerator is puno na ng yellow. So, I think kailangan natin patayin muna yung refrigerator. Abot pa yan buong maghapon. Diba mga solar? Patayin ko muna to. Bawas load muna. Para patayin natin yung ref.
para maano natin sa gabi, mamaya i-check natin kung sufficient yung ano natin, no, power generation. Because and then patayin natin yung mga ilaw. Alexa, turn off light 1 and light 2. Alexa, turn off light 1 and light 2. Okay. So patayin ang ilaw. So pag ganito talaga mga ka-solar, critically, eh critical pati sa CCTV papatayin ko. Lahat na papatayin natin para mag-save tayo ng kuryente. So may ito, meron din itong residual power. So dahil walang tao dito sa umaga, pwede ko itong patayin. Patayin ko rin itong manually yung kasi nasa 20 to 30 watts din itong residual power, yung nakukonsumo din siya ng power. So that is times 10, that is also 300 watt hour yung konsumo nito araw-araw, no. So titirin natin mga ka-solar. Patayin natin. Patayin muna yung inverter. So tapos mamaya mga ka-solar, pabalikan natin if ano yung reading ng ating mga yung nakuha natin na harvest natin, if sapat ba sa ating buong magdamag na konsumo mamaya. Kuha natin mga ka-solar, pinatay natin yung refrigerator, yung inverter, pati yung mga CCTV cameras because kailangan natin mag-tipid. So nangyari to because hindi ako nagtipid from first to fifth day. So kung sige sana kung hindi na ako nag-aircon nung medyo early pa, hindi mangyari to. But gusto ko siyang talaga siyang isagad para malaman din nyo yung mga ganitong situations. And take note mga solar, pang limang araw na to mga solar na ganito yung panahon. Pang limang araw na. So papakita ko rin sa inyo yung consumption ko base daily sa ganitong oras, ganitong weather condition. So abangan niyo mga ka-solar, balikan natin tong ating controller at saka versus sa ating power generations and load consumption. So here we go. So talagang napakaulan ngayon mga ka-solar. Expected to buong maghapon. So this is the 5th day now. Kaya iiwan muna natin yung off-grid natin na mag-purely mag-charging for the whole day at hindi na siya gagamit ng extra loads para sa ating mga other loads doon sa daily monitoring natin, yung smart devices natin, pinatay muna na. So, ganyan ang nangyayari sa atin mga ka-solar if in case may mga low pressure o kaya may bagyong dumarating. But sa ganitong kondisyon, pag uminito, talagang mainit naman din mga ka-solar. Kaya auto-balik recover yung ating mga batteries. So kung nagtipid lang sana ako, hindi mo na ako nag-aircon, nag-electric fan mo na kasi malamig naman, siguro hindi ito mangyari sa akin na kailangan ko siyang i-totally off. Sana maka-generate tayo ng around 30% mamaya, or worst case scenario 10% lang yung mag-generate natin sa ating total daily capacity. So abangan nyo yung mga solar. Oh, talagang may tim yung langit. Okay, may tim yung langit sada. Pag mga solar, dito na tayo ngayon sa review. So today alas 4 na ng madaling araw, 4:48 AM. So pinili ko na dito na lang ako sa time na to magbigay sa inyo ng update with regard my consumption and my power generation, kung enough ba para malaman nyo yung actual, because meron tayong aircon eh. So ito mga ka-solar yung na-generate natin kahapon.
napaka-ulap buong maghapon. At ito lang yung generation ko, mga kasolar. Okay. So ito lang yung generation natin kahapon. Punta tayo sa AH. Yan, 48 AH. 48 AH. And then yung ating Swan Solar, nag-prompt na yung battery over discharge force protection because nakaset to, mga ka-solar, sa 25.2. And then yung battery voltage natin is 24.9 nga. Yan. Kaya nag-prompt yung battery. Nag-alarm to siya kanina, mga ka-solar. Yan. Nag-prompt na yung ano niya. So, 48. Kasi ito, 48 eh. 48 yung na-regenerate dito. AH plus dito, nasa 15 lang to. Compute natin na 15. So, ganito. So, ang ating na-generate, magmanamanaw talaga tayo nito, mga ka-solar, no? 48 AH plus 15. Multiplied natin sa 24 volts. So that's around 1.5 kilowatt lang yung na-generate ng ating ano kahapon. Buong maghapon yan, ka-solar, yung 6 by 220 natin at 320 is 1.5 kilowatt lang yung generate, which is usually dapat abot yan ng 6 kilowatt hour. So 1.5 kilowatt hour lang yung nakuha. So by percentage, ilan lang yan? 20% lang yan sa ating dapat na na-generate. So with regards to our load, mga ka-solar, yung aircon natin gumagana pa rin yan, magdamag, pero hindi ko siya na-set sa regular settings ko na 24. Buong magdamag siya, gumagana. Ngayon pinatay ko na kay Masi Maingay, pero yung settings niya is 28 lang. Good as parang nagfa-fan na lang siya, mga ka-solar. Fun. So, kasi pag isenet ko siya sa 24, magkakaproblema na tayo sa battery niyan. Hindi na siya aabot ng umaga. So, pero okay lang din naman sa ano, na nakafat. Kasi malamig yung panahon. At saka yung may room temperature is nasa 26 naman siya, mga ka-solar. Kaya, ano, ganyan yung naging setup natin, buong magdamag. So, punta tayo dito sa aking inverter. Siya pa rin. Si 1 kilowatt pa rin yung ginagamit natin. Hindi pa tayo nag-change over. So, one week na ito, mga ka-solar. So, nagtaka lang ako dito, but yung battery niya naging 26.8. Yung load niya is 24%. Okay yan. Na dapat itong battery is, may error siya sa kanyang battery. 26.8 na eh. Actually, yung battery voltage ko ngayon nasa 24.9. But siya tumaas. So, may possibility na may problema to sa kanyang sensor or may other reason. Pero okay pa naman yung performance siya, makasolar. Hindi pa siya nag-a-alarm. Kahit naka-silent mode yan, makasolar, kung makikita nyo, nag-a-alarm yan. Pag magkikritical siya, mag-shutdown din automatically to protect the battery. So ganyan. So overall performance, enough yung ating power generation kahapon na 1.5 kilowatt hour para sa ating daily load, sa ating ilaw, at saka yung refrigerator natin. Nakaon na yung refrigerator natin, mga ka-solar. So kung tingnan natin dito, inon ko na siya kahapon pagdating ko ng gabi. So yan na, naka-on na siya, hindi na siya naka-defrost. So kaya niya sa magdamag. And then naka-fan lang yung aircon natin. Ayan, mga kasolar, so say to you, see you in the next video. Bye bye.